Indang tayo drogyan, papagayam nga basa na ito'y idikal man laing ang pakasalitaan ni Juan. Sagudayin nga ito surat, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi kamariknak kat talaga nga nabarte ka kon. Karkarap asak beten manong nemi ni Rolly. Boy, mapupuutak mo at talaga nga nabarte ka kon. Anawaan dak manong nemi nga uminuman gabot tamadlaw da nga nabarte ka kon sa karkarap asak kon ni Rolly. Saan ko la, basta karab-asanin manunemi, nagpasaklutak pa yan kenkuana. Siyempre, lalaki met ni Rolly. Gungundawayan na nga tamatan at ipanakabartek ko. Tamariknak met ten manunemi, nga paprusan ng tibarukong ko. Oh, Rolly ka, tiya mo siguro, jak madlaw. Apaprusa man di barukong ko, ha? Nakapangbanglo ka? Gusto na kayo pagkakabanglo akit nagat-arakak. Naimas kami sa pulutan. Karnet aso. Tamo bagbagang karnet aso. Karnero ko na. Iparit na. Iparit na. Partit aso? Nag-imas. Nakabarbara matin di bagi, Rolly. Kaslakayat ko taguyos. Ha? Sanggar ka dito ha? Aguyos ka dyan nagtiban nyo hanggang dito eh. Ano yung tingar dyan di ba nyo? Mekan. Atibayan ka. Mekan. Sanaklatan nga atibayan. Diyak makapagnan eh. Sakro yan na la. Hindi nakabayla nga sakro yan. Saman. Sige. Oo. Kumpetak matititengad mo. Dito. Adom na ibatan na ko. Talong danugan ka na may ibatan na. Saan ka itong ibatan? Tadakayat. Masaktan ka. Galaga. Kayat nga. Saan ka lakayat? Ipatpatig ka, Johan. Ore, kasi tayo mabasbasamag di pamilyami. Awan ti pa kinaigan, ti pa mas pasamak ti pamilyayo. Iti pa nakayat ko rin ka. No talagang ipatpatig na, Rolly. Iawid na ko ni Jabalayo. Kasanong iawid ko? Iawid ka Jabalay mi? Kat balay mi dito eh? Ngayon mo sa mo, dati dito Jabalayo? Imay kayo kini Shirley. May mo malagip? Imay kayo kini Shirley. Timawag ni Shirley kanya. Imbaga na nga ada ka no problema kat kayat mo uminom. Imbaga kamet ngumay ka dito balay. Ado uminom. Ang pagsunay ko na. Ada ka ruba mi parparit aso. Inaktugumatang ko na. Imay kayo. Nakadong matan timinom. Gusto din mga rodin yan ni Shirley. Kat madamadan madamadan nga niya. Madamadan ka na yung boyfriend na. Kasi ka nga rodin siya. Takayat mo? Diyan niya. Basta, oraan at mapaspasama ganito biyag ko. Awan ser-serbina. Nga dak nito'y lobong. Nakastumit biyag mi. Awan ornos ti pamilya mi. Gap-apa dadadi ka ni mami. Dagi di kakabsat ko. O matbibiyang na kaniyak. Sige. Aramidan ti kayat mo. Aramidan kaniyak, Rolly. No talagang ipatpatig na. Agar ka. At ito banyo. Banyo. Sige, mabit lang taloktak ah. Ibatan nagsamat sa kay ibatan. Eta. Okay? Ana, agdigos ka? Baka mapas mo. Baga mga pudutin ka. Agdigos ka. Nabara ngamin ti aso, karnet aso nga pulutan. Sige, tulungan na ka na. Tulungan ka nga. Nga mangikatirwatik. Sige. Inutit yun at. Hindi ta nga to. Yan tayo nga paprusam mo ti barokong ko. Ay katay mo. Manong nami madmadlaw ko ikatin na tirwatik. Sana hindi katin tilak ti brakit ni.
Nabang arnak kapag naikatan tarawatek. Shower, ay ko shower. Kinanak. Ngayon dinakbat italtalek, ibababanan ti babama anong. Sige, tulungan na kagit na irot mo dati pantalon mo. Kumapkap naman ti pantalon ko. Sige, katambay na ito katawan ito isuot ko na di mo ikatanda pantik. Ikatam ajak ay lumaslap. Inikat na peso ti pantik manong. Ngayon di mo lang tumaklerin ti. Nombrong dita baba. Ha? Uy, ano ba baram dita? Rolly. Ala, bugwampay lang mo na. Rolly, bugwampay lang mo na. Awan do traman na ng bugwan. Nukot. Ala, Rolly, hindi tamat din babatin nyo na. Bugwampay. Asanin. Lo. Ala ka, Rolly. Gagabuta dagaangan ak manong nemi takastaon ay tilingad ko. Yung kastaon ay manong nemi ti panang ipalawak itinagbaitan di legs ko. Tas siyempre tapno saan nga marigatan ti ulo ni Rolly ngagtugbo-tugbok manong nemi mapanaki din dilan ti Rolly nagbara. Mabilayang data shower ti laudam data sa on na pagandari mo ti shower. Nadata ti siguro ti shower. Kinarawak manong na ito. Pimusitsit nga dago si daram. Nagmayat shower. Nagmayat shower, Rolly. Ngam na may tararamidam, Rolly. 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 Wen manong nemi kapo iti arak. Gapo ti panagrebrebelde ti bagik. Wano ti riknak. Siya ka mismo tinagawis manong nemi kini Shirley nga gayim kong aginom kami. Amo nawat nga agararem ni Rolly kaniyak manong nemi kat talo kami kada boyfriend na nga ni Eddie. Kat may kapatan ni Rolly manong nemi pair by pair. Awanan di kiti duwa madamada kanon kat itata anamat tararamidan mi kini Rolly manong nemi at kami ti onag ti banyo kat kastawo na yun ti Rolly wala na lang mapansipsipan manong nemi nga wala na kuno-kunutin na kat Rolly Rolly tas lada kayat na parwaren manong nemi ngim awan ti rumwar at anang arod kat di pa nalukatan ti ruangan ti kuweba. Wen manong nemi aging gana nga timak deren kat insaruno na dagiti dua mansanas iti barukong kung agur oray pay laing itay. Itapay lang manong nemi nga da mga prus, itapay lang nga da mang pisel-pisel, itapay lang nga da mang kinikinit. Rolly. Ititawan ko manong nemi nga 19, graduate nga ako niti college. Rolling. Sana inasarunong inamalan di kinibig ko manong nemi. Ada nariknak na sa bali nga raman. Nga na abi kasi ito bibig mo. Nagkapoy dyan baba. Ngamin ko agad bidog ko ni tela bigat ka bidog ko. Na imas no ka. Raman ang matata dila siyak tibang raman. Basta Rolly. Gimawanin ta nabugwanin ta madamang orti shower ta. Nagmayat Rolly. Tiyan niya. Tiag shower? Ti araramidan ta. Rolly. Inamalan naman ang dagiti bibig ko. Sana yung nagkandatangid ko. Kat nayan taman yung dagiti bibig na manon nemi iti duwa aman sanas ko. Rolly. Roll. Ape kastoy. Anya ti
tikas jay. Kaslada kayat ko ngun madi matrumuar. Gabuta sampay na luktan ti kuweba. Luktamon. Sanga dito'y agdi gusto pa lang mo nga doha sa tan tumapan ni Jikatre. Iti silad ko. Kumamakam ta kada Shirley kani Eddie. Sinabunan nak manong nemi ni Rolly. Iti ropak, iti pengged ko, iti kilik-kilik, iti barukong ko, iti buksit ko. Sala sinabunan manong nemi, iti kang kanan na iti baba. Sinabunan na medyo insukit-sukit, ti ruwangan ti kuweba. Oh, awan pa'y abot na. Abotak dumanamdama. Saka man yung nag-shower manon nemi. Kalbasan na nadanyawat na kanya katuwalya. Nagpunasak kaning balabal ko latan di tuwalya ti bagi kastamat kang kuwana. Kaslakla na bang aranan manong? Slakla na pukawanin awanan na naksayan ti bartek ko. Ti arwatek. Siya akong di mangala. Sige, muna ka na rumar. Nagdagaran ti papanantan. Hindi aking daya amin na kwarto. Sila maulaw pa'y lang. Diyak pa'y kayang nausawang ka ni. Ito aguri ka. Anya tada iti deta kwarto. Lagi di parents mo. Awanda. Datay lang. Ha? Si kakin siyak. Da Shirley kani Eddie. Sinadad tangarod. Dagi di dua. Korkaman taloktak. Di mo disturbo nita. Nakalak mo. Tugtugek. Di mo disturbo nita kat madamada. Denggak man. Akas asog da. Baka kayat man itagasog. Sige. Di ta nga silad tayan ta. Pagyanan ta. Manong nemi itim simre ka ko niti silad kat nagtugawak iti iking ti Katre. Kat idi umasadag manong nemi ni Rolly nga rakupen naglisyak. Oh. Abe, di mo kayat? Nausawan ako ni. Gamot na usawang kan, saan ka nga nabartek, di mo kayat. Ano tanamidam? Ituloy ta. Tesan ta nga ituloy. Te datatiban nyo. Kalimanin, ti baba? Nabuguhanin eh. Sa mo nang kirab-kiraban manin, ti barukong ko? Kada kayat mga rumar, di ba? Ngamsa nga rumar. Tadi mat panabutawan. Adarug sutirik na mga di mo mairuar. Diyak kayat, Rolly? Di mo kayat? Tapay. Saan nga rumbeng? Saan ta matagnubyo? Di ka matpasin ng batan. Kurang nalaingin nga kuha. Sa may baga nga saan ta panagnubyo? I love you, Joanne. Hindi pa ilang ararman ka. Bueno, kahit mo man ito minom. Hindi pa nabati? Adupay May bisinat? Okay. Kasto ka rin taramidan da. Inak mangidasar ti kananta. Di kusina. Sige. Kau minom ka pa Sige. Sakamat lang amayat. Gayam na mapartek ka. Ngaan. Kirabrabel din amin tirik na kay. Gabuti kasi di nga mapaspasamak kada dati kini mami. Manong nemi nawatak-watak kami. Nagisto away, dagi duwa kapsat ko nga lalaki manong nemi. Gabutasan kami nga naragsak. Manibot pa'y manong nemi, idubing kami. Kasla dala aso ken pusa dadati ken ni mami. Ni dadi ngamin manong nemi at dala nga rodan ni mami. Yung mga palang mangala pa lang sa bali.
No maminsan manon nemi jak mat kidi mabalaw ni daddy tamabaybayan mat ngaminan ni mami ti bagina. Ti makadakas manong nemi bimalis mat ni mami. Nakamadmadi. No muna kat may sakon nga balasang manon nemi siyak nga muridek. Dagiti duwa nga lalaki nga kapsat ko manon nemi at damatan bukod da nga pamilya ngimsan da pa'y nagkakasar ta naglilibin da. Sila nga winawan ti bibi ang dadati kini mami kadakwada. Siya kumamanong nemi kakiso nga babae iti tagibananda. Nasaan ta ko mga kararamin ti sanga na siya at ipagpagaputa kaniya. Ngim kasla awang pulos ti dengganda manong nemi. Aramiden mo ta kayat mo aramiden kunada gidikan niya. Kung kayat mo tagbasa kadagraduar ka ited mi ti amin nakasapula. Ngam nung di mo kaya tagraduar kat makiasawa ka man, sige. Tapno adamin pamilya yun. Kasta ti ko na ni daddy. Kasta ti ko na ni mami manong. So, kasanong saan nga mga watak-watak ti pamilya kat awamaten ti gondaway kat sambatan na kayat ti naganak ng mga urnos ti pamilya. Sa bagay no makapagraduarak ton manong na yung may kadadan tumaten trabaho, bahal na na. Awan tumitin ni bibiyang ko katakwada. Ngayon, makapagturpusak na ta. Kadadatoy ni Rolly, manong naming hindi pa lang agar-arim kanyak. Naramanan nan ti baba. Ti barukong ko, manong naming. Kurang nalaingin ti parang burak na ti kristal nga salsalabad mata. Diyos ko. Isurad ako man niya ti rumbing aramitek. Kinan ko tinakim ko. Oh, mga karatin. Ano ti si data? Dati na imas nga si daan na ito adobo. Karnan aso man yan. Na imas. Laraman am. Kung nakayat mo, subuang ka. Alaman? Sige, subuang ka. Nga. Mayat. Naimas nga talaga ito adobo karnaso. Nataba. Naimas na manteka na. Ngurkana. Mangalat na manteka na. Sa ta ipanyantay na po. Sa ta ikiwar. Ito. Ito. Ramanam. Sikamatan o. Sikamatan. Sige. Sisikamanin. Kahit ko dyan lasag na. Ito. Puwera tulong Ano po naimas? Doon makang ko. Dito dinadaraan. Di mo kaya? Hindi kaya tidara. No, hindi mo kaya tidara. Iglesia ka. Apa saan kang iglesia? Amin mat kada iglesia na Kristo, iglesia na ng Diyos, iglesia katoliko, iglesia independyente. Apa, anong religion mo yan? Ang iglesia. Sikawan. Mamanda di religion. Alam mo rin, nga. Tebir nga ron dahil. Dito ni. Nausawa na ako. Isa uminumak manin. Nakaduwa ak manin nga botelya manon naming ang nabsog ako. Rolly, gaman na ka. Apay nga gaman ka. Gaputa, aging kana ita, virgin nagpay lang. Tapay no, saan ka nga virgin, saan ka gaman ka niya? Kahit ko sawa na sa mga gundawayan, ti pa nagrebelde. Kapatipat-patig ka. Dosa mo kayat, hanggapi ditin. Ngam nakas pagarikan ta sikat mangayat, alangan mo't nga paayag ka. No kayat ko, kayat mo mayat. Kato mo na, kahit no jak kayat, jak mo't kayat. Apay kung mapilitin ka na di mo kayat. Sanak ba't ka tayo tao nga lalaking mang pilpilit ti babae ka. Ngam na iso tagkid daw, na sikat tagkid daw, kahit itayam, apay ka din nga saan. Bastos. Ano nga itaya? Naramanam lang arodan, sampai nga nabuguan. Ngim imas day jay, ngim data adobo. Ha? Ang gatoy. Iso nga magustok nga ulit itay, tanay imas ko nak. Permi nga naramanan. Bastos ka, anak ko. Nakataluak manin nga bihir manong nemi.
madimanin tiriknak. Rolly, abay. Apay gasto di biyag mi. Apay nga hanggang mga naragsak. Apay gasto dadadi ka ni mami. Apay gasto di kita kakabsat ko. Ang bibiyang daan. So nga graduar ka maten. Tama na danto pagsapulan. Nagasawa tanton. Peso? Yan na nga muna na ka nagturpos at pagtrabaho ako. 1 year ko na nagtrabaho. Urayan na ka ron? Urayan ka mga magturpos. Kabuti ba't patay ka? Awang nga ron mapasamak ka na tayo ito. Ay tata? Pero na ka ron din ito mo kayat sang kapilitan. Nga magkadata. Kawa na. Takar maturo ken. Sige. Takar din. Nakabalabal pala kanyak tituwali yaman nun nemi idagiddaak. Kaslamat turo ka kang talagan. Nikat kundi tuwali yaman nun. Saak magkarkarawan nun yan ti oles. Ano masapol mo? Ules. Ules? Api masapol mo tules. Tapno maabungak dito'y Tadi kat isot kita. Manano kung makita umatin silaw. Ngure awan silaw dito nagtikarto. Ang damat silaw ang kaputiruhar. Sumarsarot mo't datangaran niya giti sarming nga tawa. Ang gusto pa nang kitam kanya. Kumarkarit na giti doang mansanas mo. Ano kumarkarit? Alamat, kagadan na kami man kung kunada. Peso? Kagatan na kami man kunada. Gurga pag gusto kita. Gurga, di mat, di jak kayat, di mat kayat. Anat, pag gusto ka lang na kiti doang mansanas mo, kat kumarkarit da. Pag gusto mo lang sige. Rolly. Jak kayat, Rolly. Di kami pilitan, hindi mo kayat. Ano, apo, dati pa imam na panantay mo mo, napatitiba ba? Allah, kagagatam na kitiman sanas ko, sa mo sukit-sukit ko ba? Magagad, Allah, pirit-piritin pa yung timani, ay, perlas, iti tuk-tuk, jak kayat, Rolly. Di ka matpilitin. Jak kayat no awan mapasama. Kayat ko na yan, Rolly. Baka nung prepare ka lang. Saan? Kayat ko mapatasanin. Ulit ang graduarak natin, Rolly. Ipariknam ka tiyak, tibag magadang imas. Sige. Rolly. Rolly. Gapo siguro manon na imitad damanin na inom ko nga beer. Iso nga mayat manin tirik naknim talaga nga mayat manong. Saan akong nga makapagsaan, tasya akong tinangibaga. Takait ko nga rod manong name nga matunuyan, iti irugrugi ni Rolly sa hanagat ituloy mo, Rolly. Ayun ka manong name nga bimabamanin, dagit ibibig na, kat iti may kaduwa kong daway, nga kanin namanin manong, pulutanin namanin. Kas kinkinit iti medyo nakulbet nga adobo nga karne ti aso manong. Kinnikinitan na. Rolly. Naging kama nung nemi. Ngayon pangato naman ang iti bibig na naisalat manin iti barukong ko. Sana namalam manin iti bibig ko manong nemi pag-isubat ka mariknak nga damang nakapudbarang Rolly, agsagana ka. Mapanin? Orela nagrituok manong nemi iti irurusod ti armas na kat dayta naburak ti kristal napisangan ti telon ti langit manong nemi
Sana kun nga virgin, kinanak tinakam ko, kat diya ka mo no apay nga adda nagarubos nga luwa ka dagiti matang. Rolly, sana kun nga virgin, imanugod ka. Saan ka pinili ito? Saan na ka pinili? Siyak nangibagakin ka. Oo, sige. Ituloy mo nga ron. Tanog-tanogan ka na di mo ituloy. Intuloy na nga ron, manong nemi, iti nang rusod-rusod, iti kuweba. Na pumaspas, manong nemi, kasta o naman ti panang kayat-kit ko ano, Rolly. Dito hindi ko kunada, Rolly. Oh, nagmoy, Naisardeng na kapot parang kayat-kit ko keng kuha naman ang name tanarik na kaslad na ibuwang nga rugso. Iti kaungak manong name. Kastaunin manong name. Iti panag burnok, tiriknak. Kasto'y gayam. Naging garinugyan naman manong name iti nagbayo. Oh, Rolly. Pimartak manin manong name kadaytahan kastauna yung ti panagpiapi na. Rolly. Oh, Johan, mapalag meten, Johan, Rolly. Wine manong name napasamakan tasang kumapela rumbeng pasamak. Awam by 24 hours manong name. Ito dito gundaway at damanin nga malagip ko. Di ka sasaad ti biyak mi. Apay nga mga dadag iti marakrak ka pamilya. Kat ka po tirak marakrak ka pamilya mayaw awan di kita adak. Ngam ori kumamit kastoy ka sa saad ti pamilyami diyak kumamit itulok manong. Ngam kunakmet dalpasen nga napasamak. No dantuman madi nga pagtungpalak. Awan ti sa bali pawasulet no saan nga nagitinagannak kaniya. Ngam sa kumala ko na. Basol kumitla nga. Tambok nga madi apay naramit ko. Ang nga bali ko na. Oray ta graduating akmet Kakamu manong name naman nga minutos iti panaginanami nga dalat tayo tirabaw ko manong name ni Rolly. Iti tapagkutsi-kutsi namanin manong name ti armas na nga dapay lang ito nagtikweba. Rolly. Joan. Agyaman ak. Tapay agyaman ka. Naisang sakayan tiragsak ko. Nibuang ko naming pinsan, tinabayag ko nga urnungin. Sumid lang ako nakada do, nakapapaot. Kasla may sa atin ba? Diba? Loko kaya nagliplipyas ko man na. Kahit nagliplipyas lang aro din Allah, ako nga ito dati para labayo iti bedsheet. Siyak tot mga laban na. Anak ko marod ape pagkutsi-kutsi manin. Alapay. Sa tan tumatoro ken. Rolly, di nagtubaybayan ha? Agad tumaybayan. Ora ket graduating kan. Just in case nagsikog ka, makapag-graduar ka tumanten. Tulungan ka nga sumarti trabaho. Okay? Okay. Agyam anak. Tas ikatimayak. Sika nga makbaybayakan niya. Gaputipat-patek ka. I love you, Joan. Nang ronita, tanapanik-nikak na talaga nga virgin ka. Oh, Joan, makaymimas ka. Nakulalaing ka, Metro. Rolly. Rolly. Oh, Rolly. Oh. Napagustuhan pa na minsan manong name dagpadpadami ka ni Rolly kadya ka mo. Tasanan sa apakin inuksot, idi ta makaturo kak matan manong.
Pwede makariingak manong name hawanin ni Rolly iti abay ko. Ngayon nakaparabaw pa lang ti ules iti bagi kaliti kita. Awang pa iti arwatek, lamo-lamoak. Nilagip ko tinapasamak. Malagip ko ba't amin manong? Dikit kayo na sawen, napuutak ti amin. Tako na, dikit adu ngamin, dikit imang ibagbaga manong naming na mabartek, dakit di dan amuno anyat mapaspasamak. Meaning, sa anak ka na bartek. Nakainumak lang. Ngayon sa anak ka na bartek. Buno sa anak ka na bartek unay. Gabutahon ti ba oray ko manong name bimangunak sinapul ko ti arwatek. Adda, sa pulak, nagkukuyog da. Suot ko manong name sa akrimuar. Nakitak ni Shirley. Hi, good morning, friend. Good morning. Oh, kumusta nagpatnag mo? Shirley, dakay ngay. Ang problema, kapag dati mo tayo nararamidan mi kini Eddie. Magbantasan ka agsiko. Awan tumarin. Jak nang tumarata, jak ba't? Kahit mo ikagka. Saanin? Abay. Orin naman si Kugak. Agradwarak tumatin. Bahala ka. Ni Rolly manong name tinagluto. Naimas. Nalagagay magluto. Naimas kaya magluto, Rolly. Iso ngayon doon nag-asawa tam. Sakto para luto. Sika mo tagluto? Amok ng saan nga naimas. Susuruan ganto. Susuruan kanto magluto naimas. Tapno makunak at nag-imas ka. Gabuta naimas ti luto mo nagto. Nagkakatawa kami mat manong name. Nagiti peras muna pa nanda. Ay radang nagbakasyon di kagayan. Dua lawas na sadya ito nagbinatay kami. Sakti saan nga nakapanat ha. Diyak mapanahon trabaho. Asawa nagbati dito balay. Apig suunay nga timawag mo't ni Eddie. Wala ni Shirley kating bagadang umay ka dito. O ana, okay ka dimit lang? Okay, parang Rolly. Sa uulitin. Ganda mabayag-payag nga agawid dito parents ko. Hindi dito tayo. Angor kayo ha. Agbayad kayo. Ha? Agbayad kami. Una. Ito yung basta mapang-check-in dito yung latan. Siyempre, bayad kuryente. Ito yung malabaan nga bedsheet. Si Kawet. Aman. Umay ka dito eh. Angaw ko lang dyan ko nagbayad dyan. Sige. Nisip ko na. Hindi, dito tayo amin. Uy, agore kayo. Hanak pa imanugot ha. Huwag kami, napiwawin ko na yun, hindi pa imanugot ni Joanne. Oh, basta makamo kayo. Nganda kami kini Shirley. Baka no, rinabingo may kam dito eh. No, awan ti mapulutan nga karnet aso, di siyak ti agrimedyo. No kaya tiyo. Ina-agorder ti banyas sa jesurog na sa adubon tayo. Ho? Karna banyas? Oh, di kiti exotic. Tapos di kas tagat alapin pinas ti laban. Binayaklat tayo da nga nagtutulag manong name. Yan ti panunod ko. Saan nga maulit ti amin. Agradwarak pa eh. Sakto ag trabaho. Kadno talaga nga kami to kini Rolly di. Dakaw to tag-asawa. Tikat mapasamak tumatmanin. Intulog na manong name ni Rolly dito yung balay. Tanayra na idi nga awan ti klase. Dito yakon. Oh, kaslawan tao ta balay yo. Adang maturog na pa lang. Bakasyon mat. Awang katulong yo. Aw mat serbyanda. Kanya-kanya eh. Sige nga natin. Mabit lang. Rolly, I love you. Oh, awan di I love you to. Nasin ka di pala ng ibag I love you to. Nalpas tamit ten. Kahit kumangin. Sige. I love you too. So, ulitin, ha?
No umay da Shirley, no umay da Shirley kini Eddie J. Balayo, kahit mo sa anak ko may, amo ka mawatan na. Sige, saan ka matapilitan? Ngayon nakaspagaligan na mailiw ka. Ako ni ka lang kanya ka. Kapag nakasakana ka kang kalayan. Sige, basta mailiw ako. Nadanon ko ni Mami dito'y balay, manong naimi, kat nakikutak, hindi ko na, nagapuam. Mami, di mo siguro nga dak dito niya. Kaya mo mungkin awanak. Hindi pala rabi nga dak. Inururay ka kamsang kasi mangpad. Tawag ka katawag iti cellphone mo. Yung tsaka mo no apay, agriring mat ka pa sumungbat. Ada iti bag ko mamay. Tsak pa inala. Kit manik po di dirabi king kaita. Di po ba nakita? Sino di kita yung mawawag? Kada niya mati kita text na kanya. Oo, man tinam na mahal nga tumawag kanya, mami. Kit na kami nga naganakan ka. Siya ka, mami. Hamo namnaman nga tumawag. Namnaman nga awang ka saan ka nga songpet. Di kayo tumawag no ka. Kit isungar na ko na. Di mo namnaman nga simang petak dito. Kit imiyanak dito balay. Kit makita nga awang tao, awang ka. Bimabayang ka, kalpasan na. Saan ka sumangpet? Bukot mo nga balay. Amoy tagsao. Amoy yung dilawin. Tipada yung tao. Nga diyot amo tabagbagyo. Gurka. Dagal-tas-tas-tas-tas. Mami. Di ba? Dakay matlat ng ibaga kaniyak. Nga awanin ti binyangan. Makaamu kami ti biyagmi. Kastamat kada kayo. Inulit-ulit yun. No kayat ko tagraduar. Agraduarak. Amin na masapol ko itadyo. Ita, api ko sinaram nun sa anak na gawid. Salsalot-sudek lang nung nagkapuam. Kinasino ka na lalaki na nagtulot kang ka. Boyfriend ko. Kaya na napasamak yun nagpatnag. Salot-sudan ko mat katipay laing. Naskin katipay langsung bata. Kaya mga spagarikan tanda kayo at pagsalot-sudan. No sika, kat napangka iti balay ti boyfriend mo. Anat namnamahin niyo pasamak. No kasta. Ngayon ditila rabi nga napasamak na amin, mami. Saan ako nga virgin? Ano ako pagdanagan niyo, mami? Tati lalaki nga nangipayak ti amin namin ko kit saan naktungabaybayan. Awanin. Awanin tinamnamak pa yung maurnos ti pamilya tayo. Tanarigatan eh. Adan sa bali ng pamilya ni daddy. Kastamat kata kayo. Kaya mas dawa ka aaping ang dakay dito eh. Dati-dati mat kay agaw awid. Dati-dati mat kamuyang agway masyak dito eh. Ada ka di problema? Problema yo? Iti ka malalayo? Awan. Kagangay lang dito. Isong imay ka dito eh. Imay dito eh. Takayat ka makita. Kahit ka sa rungkaran kumustahin. Ngayon kalpasan ita. Nag-awid akmat lang. Sige. Kaya nga raw din. Kahit siya. Napuyatan na. Gusto nga maturo ka. Manong name pimanawen ni mami. Why? Mas nawanak kami na pa yung may. Sa awanak. Di ka tawag na tawag. Alag ko man ti cellphone ko. Manong name takitak no na ti message. Di agreeing. Apag iso manong name agreeing. Ni daddy. Sinong bata? Hello, daddy. Hello. Joan. Ayan mo. Adak dito balay. Adak ka dito balay. Dito tatimawag ni mami. Nga awang ka dito balay. Agdin tinawag kayo ba't lagayam kini mami? Kituin. No, ada problema ito. Problema dito kita. Bagada ba't lakad niya? Ang mga kano no. Adak ka dito eh. Hindi ka matimimay dito eh. Napanam. Nagkapon. Daddy, imbaga akong kay mami no sa dinot na panak. Kananot na pasamak. Mabaling ka din isulangin ito tawagan nyo. Tapos nasalutsudan nyo kayong kuwana. No anyat imbaga kayong kuwana. Kano pa yung karasim mga nagsumbat? Ha? Awan sursurum.
Taka ano pa yung suro dak? Awan sursurok anak. Asino ka titirumbay nga mga isuro ka na kita anak, dad? Saan ka din nga kayo nga nag-anak? Kahit noon susurok, sigurado nga santak insuro na kita nag-anak kaniya. Kahit gaputa na kita nag-anak kanya, kahit di daan mong isuro ti anak da, anak klase na nga nag-anak. Sumardeng ka! Baka iti sumardeng, papa. Daddy ko na. I want daddy. Isardeng yun, tiba di nga ramidan nyo. Saan yung orain pa yung dusain na kayo na Apo Diyos, kaputi kas na ramidan nyo. Nagdakala basol, ti panakikamalalayo. Kalpasan na, binalas na kayo ni mami. Kas tamat na ramidan, di kakabasat ko. At akadadanada nga saan damat nga kasar. Asadahan damat nga minamahan pa nga siguradong isot talagang maasawa da. Kahit gabo iti dayta, kas tamat na ramidan, nga tiladat ti mangya. Ti pakirelasyonam. Saan ko itong ramidan ti kasta dadi? May masalang ti lalaki di biyak ko. Kahit padyak ng sanak itong baybayan. Yung oray ko lang naman pas na graduation ko. Sa dandong trabaho. Makiden na tumatan iti lalaking para kanya. Adan tumatan bukod ko ang pamilya. Ngawan sa bali nga pakibiyang ako no saan nga bukod ko ang pamilya. Da kayo matlan ng ibaga kanyak. Kada kami nga kabsat nga bahala kami ni tibiyagmi. Manong nemi nagmalmalem nga awan ti tawag ni Rolly kaniya. Siya kumati tumawag ng tumbigat langin ko na. Kabigatan na manong nemi simbre ka kung ti eskwela kat nadanong ko dito ni Shirley. Kumusta friend? Gusto eh. Nagmamesa ka lata di balayo? Di ka mabutang? O di ka butang ko kabata. Nakalakmat na ginitawakin rin daw. Eh kasano doon ang tugtog, kani bagada nga karobam laeng. Nga bagada nga dalam ibagada. No sana ka sigurado, saan ko iluklukan. Eh kasano no, ada agur oray. Diya sinagtirida, okay, lukat mo, sumrek ka, adagos. No kasargasat ko ng kiso. Adumat karobam eh. Kaya nasa ko makaraming kanya tikas dyan. Sa bagay. Ana, hintay tumanin? Tsaka mo. Baka santo lang maulit na dyan, no? Da kami nga talaga kinirolit ag-asawa. Yung nagpaiso ba nung name, tawag ni Rolly, yung tsak kayat ko na. Padamati review, dandanin ti finals mi ko na. O sige nga rin. Ang nawas pagarigan na, ada problema, tumawag ka lang kanya. Kaya na good luck. Ito naggraduar ka, sino mga biking ka? Jakla mo na sinutumayat ni daddy mo ni mami. Kaya nakas pagarikan to may dangadwa. Di okay. Saka naman nagpaala. Jakla mo. Pag imbetarang nga to nas pagarikan ta, malagip na daddy kini mami. Paalaan na maggraduar ko. Dimdang nga raw ti graduation, manunay 2 days before, tinawagak na daddy kini mami. Manong nemi ni daddy timay. Agyaman at dad. Naisaganak pa rin sa Dibalay. At numalpas tunti o programa, sa agawid ta, danto di kiti makan. Kaya na kiti matanda iti panag-blowout mo. Sino ka duhay, dad? At akadiri ka hapsat ko. Adada, pinakamu ka, dadada sa jay. Nagrama mata na kita asawa da. Asawa da, no live-in partner da. Ano man nga nagkasar, asawa lata na. Kasman ka na kayo. Di may kaduwang asawa yun. Saan nga may? Ni mami nga ron. Ay, diyan ka mo kayong na. Di boyfriend mo, inimbitaram? Well, dad, kahit kunto mama mo, kahit kunto makasalita. Dad, sana kaskada kayo ni Rolly. Saan to nga babaero ni Rolly? Map nektulat na kanyak. Sabi natin kumanta kasta. Dad, masalutsot ko man. Awang ka din plano yung makapagsinubyanan kay ni mami?
No way, anak. Ore kayat ni mamin tsakong kayat. Tanong kas pagarikan kumatasaan ko mga nag-aramid kasi ni mamin. Mabalik nga maawat ko pa eh. Sabi nga minta kailangan lalakit may mayat. Dito ito prinsipyo. No saan ko mga tinuhulad ni mamin. Mabalin pa siguro. Namabukal pa lang ti pamilya tayo. Kamusta nga bali anak? Ore ta graduar kami ten. Sikapil kagkakasatan ka na kanya kapsat. Tas sikat makariduar. Idintudag di kakapsat mga lalaki kit balog damat. Hanga balik. Nagpatpala naman kang pindas ng trabaho da. Ket pud no manong nami adu dagiti matenda rito pa nagbaalak. Tatalagang sa ganaan ni Daddy. Thank you, Daddy. Kado na. Kakaisulo nga si kalag, di ba kapag rituar ka na kayo ang kakabsat? Abay ko mga tsak isa ganaan gusto. Oh, idya tayo ang dagdi kakabsat mo. Idya mo tayo ang dagdi kakabagyan tayo. Kabagyan ti iti? Father side. Kabagyan nga rin ti ina. Tsaka mo kini mami, matapati ni mami, awan ni Sona. At the Jenny Rolly. Congratulations sa hot graduation. Dito ti regalo keng ka. Ay kamanak, Rolly. Ni Daddy. Hello, sir. Rolly. When, sir? Ano trabaho mo? 1 year nga trabaho ak, sir. Very good. Malagsiditi anak ko, awam sa bali nga babae tibiyag mo. Saan nakakaskan ka, sir? Ay, awan, sir. Sorry, sir. Okay lang. Hindi man lang, Joanne, ti first love mo? Saan, sir? Kapot, at puppy love ko, di adak ti high school. Sa di, second year college sa. Di ang nag-graduar kami nga pagpada. Napamatasan sa Manila, napukaunti kami ng kasyumi, hanggang ka nga, nadamag ko nga nag-asawan. Dikat kahit nag-asawan, may katlong ang babae tibiyag mo ni Joanne. May sula yung tapkarik na akong susto ngayat. So, akong pagdanagan nyo, sir. Saan tumulot ka kas kada kayo? Ay, hanggang to nga saktan Sona. Kabuti patpatig ko unay ni Joanne. Very good. Very good. Sabi ko matatong pahalim na ita. Takas tamad itikarig iti asawak. Sa bali ka, sir. Sa bali hakman. In-entertain ko ni Rolly manong name niya mamuk kadigri kakabsat ko. Kas tamat na digri kakabagyan mi. Uwain manong. Atot mangibagang agbagay kam ganun. Sabi ko makasin. Nibayaw kita saan to nga pumada kina Uncle. Saan mo nibaga kasta kasi. Ni Rolly manong name ito ng tulong kaniya nga simurek iti trabaho. Datawanin ito pagyamanak ni Rolly kapata talagang noan niya ti Karina tung palen na. Kalpasan dito nga bulan manong name nagbalin akong nga regular iti pagtrabaho. Di pa yan Rolly manong name ito ng tulong kaniya tapos di kasta makapaglunak kad nadanak man din ka magbukodan nga kutse. Hindi pa lang amog tag-drive manong name ka na lisensya. At hindi kita kondaway manong naming ag-date kami kini Rolly. No maning irasaas na manong naming kami ti biglang liko. Sa anak pa nga na parte. Di ka man kami uminom. Saan ka mo parte? Baka sa kalamayat na makainom ka. Hanak man ka na parte di ka. Tanapo utak man. Ngayon na mabalin ako ma. Sa akong tulong, itad ti amin nga maulit ti amin. No makamagkalesata. Sige, doon ka ano marad. Kalpasan ti, makatawan apa nagtrabaho. Kaya no mabalin, sweetheart, at dan nakasagana nga balay ta. Yes, sige. At dan nagatang ko nga lote. Kat, si kantumat tindi makamoy ti balay. Ha?
O, sige, doa tumit lang pagguduan tamit lang. Sakbay manong nemi iti lockdown, nagkalaysa kami kini Rolly. Di ba karagsakak manong nemi matendar ng padpada, dadati kini mami, kini isuda, iti nangyawat kaniyak, kini Rolly, iti maangay iti seremonya. Kaya matandar mat amin manong nemi, diri kakapsat ko, kit kunada kaniyak. Sikat kagagasatan, kadating ang kakapsat, sister. Taapay mat brad. Sikalat na graduan. Sikat na pinas si trabaho na. Ken sikapay lang iti nagkasara. Hindi ang kasara kayo tumat na live-in partner nyo. Sa gagasa kayo iti putot. Siguro kastan tumat ti mapasamat. Sabi ko naurnos ti pamilyayo. Iti kapsat mo. Iti asawam. Sabi ko manong. Kada kayo. Ornosan nyo matin di biyagyo, kasar kayo. Tapos na kasta kita. Mako naman tayo nga naragsak ka na ornos di biyagyo. Iti agdama manong nemi adan may sang anak mi. Naipas nga manong nemi ni virus. Ni versio. Naipas nga manong nemi ni Virgo. Edi last year lang manong. Uy. At nasawan manong nemi makatawan ng tupela ang first birthday na into November 27. Nadan kami nga dagos ti kabukbukod ng nabalay manong nemi kat kaputadda ti anak ko. Adamatan katulong mi nga mga iwan kang kuana ka nag-istimar kadigidinas kan nga misma istimar. Ni daddy manong nemi tagdama itang agnana edit ti family house mi nga kaduwa na tiya second wife na. Adamit duwa akakabsat ko iti ama manong nemi. Irinto takadandan na ni mami manong nemi ti bay kaduwamat nga asawa na. Sampay nga nagkasar dikitiya duwa akakabsat ko manong nemi. Awang kanupay mat iti may sagana daw may kasar. Napitas po kiti trabaho daw anong nemi kastamat na kita asawa daw. Babali siguro. Pa iti plano daw may kasar, wanag kasar, tahanda siguro nga sigurado pa ilang mati relasyon uno pa nagkikinawatan daw. Kasano pa nga rot katadan sagdudwada nga putot manong nemi. Tikunak, ngayon talag kon kiniapod Diyos, iti nagtutuloy nga saan nga panakornosan ti pamilyami, iti sabali nga pamilya ni daddy, kastamat ti pamilya ni mami. Nga dito siguro mapasamak pa nga makapagsinubyanan da. Tagpadpadamatan manon nemi nga sabali nga pamilya da. Tilang idawdahot ko kang kanayon kinabo Diyos kat santo ko nga niribok iti binangon mi nga pamilya iti asawa. Santo ko mapasamak, ti makun ko nga broken family ka na kami. Akas napasamak iti pamilyami anawatak-watak kami. Dahito nga ron, ti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman ak laonay, iti anos mo nang ibasa. At sabi ko manong nemi tadamat na ibatik nga adal wano balag liliwa ka nagitipada ka nibungag ka nagbuya. More power to your program anong tuoy nga radagyaman nga pagayam mo, Juan. Thank you, Juan. Iting ka pa nagsurat.